29 pesos. Can you believe? 29 pesos? Ayun o, 1,442. Ganda. Ganda. 160. Hinahanap ko na pa. Perfect na ito pang gift. Wired key. So cute, oh. Di may ano pa, oh. Ano ba ito? Pamatay ng lamok. Anyway. Mini fan. Ito ako bumili ng USB nila. So, check. Ito yung ginagamit ko. Ito yung ginagamit ko. USB or cable for my iPhone. Dito ko siya binili and so far, okay pa naman siya. Ganda din yung quality nila. 109 lang to. Guys, 47 lang. Diba? This one lang. Ano ba to? Cleaning brush. Cleaning brush. 60. This is, ano ba ito? Foldable laptop. Sila mga boxer. Component box, 44. 44 lang to guys. 310. Cute nito guys. 100 off. Ito ang ganda. 85. 85 lang siya. Love it. Tapos may, color white. Ang sasakyan. 450 pesos. Ito yung hinahanap ko. 39. 39 lang, no? Empty bottle. Otra pero está pensando en mí. No me vuelvo a llamar. This one is 60. Ito ang maganda. 41 pesos. Ito ang malaki. 40. Ano sila itong self-adhesive mirror? Meron silang pink. So cute. Ang dami nila mga... Oh, ang ganda nito. 630. 630. Kano kaya? I want this one.
din oh, maganda. Or this one. Lagayan siya ng cotton buds. Magkano to? Ah, 180. Ito din cute siya, guys. ₱29. Can you believe? 29 pesos? Ko na lagi nag-make-up. Meron din sila dito mga brush. So, ganda. So, meron sila mga accessories din. So cute. 129. Kala mo dyan si Imelda sis. Sobrang. Oh, ito yung kailangan ko. I need this kasi ubos na. Ang aking mga pang makeup. But I'm thinking if I should buy this one or this one. Kasi mas madami to eh. I think 35 din. So, ito na lang. Yung red na lang yung bibili nila. Ang daming mga accessories. Diba? It's so nice. 35. This is so cute. Self-adhesive. Mga, ano ba na? Ayun o, may pink kahoy siya. So, 69 lang. Ilang meters ba? Mr. D.I.Y. Always low prices. This is cute though. How much is this? 31 pesos. Hindi ko magana yung pangkilik mata ko. Hindi ko maintindihan. So, 21. Ang galing ang choice for magmamaskara. Itataas ka. I need this one. Hindi na gumagana yung ganito. Sige, kuha tayo. Wear your face mask at all times and observe a 1 to 2 meter social distancing while inside the store. Always low prices. Usable eco bag is a fantastic usable eco bag. Only 7 pesos. 89 lang. Ang ganda nito guys. 290 lang. I can't believe it.
Oh, for the